Okay, ngayon magpupunta tayo ngayon sa downtown ng Edmonton. Ito yung bahay ng pinsan namin. Dapat pala nagpa-hoster tayo. Ito ng buko ng pinsan ko. Ito ang aking pinsan, Jen. Kaway ka. Ito po yung, siya po talaga yung yung buhok niya inspired sa sa kalaban, sa Super Mario. Mario Brothers. At ang syempre ang aking kapatid, sister. Hi. Ba't mo naisip? Artista. Okay, syempre ang ating pinakasikat na pinsan dito sa Lido. Yes. Kaya ka naman dyan. Ang nagupit sa akin. Hello. So, saan tayo pupunta? Saan mo kami dadalhin? Wow. Unang mag-seatbelt muna tayo. Party! Yes! Oy! Mag-shoutout na muna tayo sa diba? Ako lang, naman ako yung pinakabata. Okay, kasi po kasama aking mga pinsan eh. Nakita niyo naman. Ang pinakamasaya po natin ang ating designated driver today. Ginagawa mo. Wala ganda ng buko ha. Okay, nakasama ka, nakapiling ka para sa akin, baby. Hulaan nyo kung sino ang pinakabata sa amin at pinakamatanda. Yan. Ako si number 1, number 2, number 3, number 4, at number 5. Okay, comment nyo below kung sino ang pinakabata sa amin at pinakamatanda sa pagkakasunod-sunod. So, pinsan ko siya, sabihin pwede sabihin ko sino yung pinakamatanda, pinakabata sa amin. Pwede na ako nag-GDJ. Ang mga kaibigan, hello. Kaya basta i-comment nyo below. Okay, sa susunod na kanta, tugtugan! First time kasi namin dito sa Lido. For having us, RB. Okay, nandito tayo ngayon sa Edmonton. Dahil kasi namin vlog natin po. Tribute sa kanya. Hi guys. Ipapakita po natin kung saan ang kalipit ako na yeah. Need to deep breathe, heart and complications. Open up. Okay guys, kaway tayo mga kaibigan. Nakalabas tayo sa Edmonton lang punta tayo. Hi! Ano ba ito, RB? Ay, doon ba yung magaganda na ba? Harmeet? Ano ba? Harmeet? Harness? Harmeet? Ngayon pag-aaral natin ang anatomy ng sasakyan. Tour mo naman kami dito. Okay, mga mahihain pa mga kaibigan, mga halata mga first timer. Ay, di wow, ang ganda po ng mga sasakyan dito. Tayo po ay mga taong first time magpunta sa ganito. Yes! Uy, dapat din alam mo yung sasakyan mo pala dito eh. Wow, ay, ito po, ayan po. Okay, namimili po tayo ngayon kung ano bibili ko sa sasakyan. Okay po, ito po ang nakita natin sa sasakyan. Ito po yung sasakyan pambaha. Ang ganda. Ganda ng sasakyan. Guys. Go! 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 TikTok! TikTok! Who's next? Go! Go! Wow. So, titignan po natin ngayon ang nightlife dito sa Edmonton. Ngayong Sabado, marami na bang tao? Sabado ngayon, di ba? Ay, sa baba yata yung partihan dito. Ay, mga partihan dito. Nagpagupit pa ako, di ba na tayo papasok? Take that hot road and hop in. Monarch butterflies, you should open up. I'm trying to put your heart together, found it broken up. Going up in smoke, smoking up. Make sure the children in the house, she's inappropriate. Pero alam mo, Tell you out for let you
If you hold me and engaging you Tama. request my chariot get ya. The doors open and take that hot road and open up, open up. Wow. Shut it down like a Macintosh. Open up, open up, open, open. Cold as ice and cold. Wow. Open up. Okay. Ay, ang baba. Double chin, hello. Yeah! Ganda. Wow! Ganda. Amazing.